Hey guys! Welcome back to my YouTube channel. So, hindi ako masyad nakakapagsalita dito. So, voice over na lang. So, for this vlog, kakain lang ako dito. Kain-kain lang ako ng chicken, tsaka ng carbonara. Wala lang, eme-eme lang. So, yan, kain-kain lang ako. Napapasayo pa ako sa yan, sarap. So, yan, voice over muna tayo. Kasi, ano niya na. Ayan, pinag-iisipan ko kung kakainin ko siya, inamoy ko pa siya. Ayan, tingnan ko. Sarap ba ito? Masarap ba ito? Ayan, tingnan ko lang kung masarap. Pero maalat siya. Ayan, hi guys ulit. So, kain naman ako ng, ano mga kain ko dito? Ng pizza na eme-eme lang, hinihiwa ko pa kahit hindi naman talaga ako sanay na hinihiwa yung pizza. Siyempre, di ba, subo-subo mo lang yan. Yung triangle. Diba? So, yan, kailangan i-knife and fork kasi medyo social yung restaurant na kinakainan. Oops, naglagay ng chili. 24 hours later. Pati natakot siya dun sa isang malaking aso. Natakot eh, pumasok sa ilalim ng mesa eh. American bully kasi, tinatahulan siya. Wala gagandang babae na to. Siyete kaya gawin yung gupin. Lawit dila. Few moments later.